Mga suki, mga ka-e-bike natin dyan. Ito, may bago tayong binibenta. Makinis na makinis. Roma Mini Cruise. 3 wheels na maliit lang. Ito. Kita nyo naman, napakakinis ng e-bike. Oh. Bagong upholstery yan. Yung mga upuan. Oh, napakakinis ng e-bike. Tapaludo, mga stainless, makikinis. Ayan oh. Ganda ng mga stand. Ayan, tapaludo. Ayan, may basket, malaki basket. Signal light, all working yan. On natin para makita nyo guys. Ito, signal light sa harap. Ayun, okay, good. Signal light, indicator sa panel. Good. Signal light, ayun. Okay, kabila naman guys. Ito, kabila tayo. Natin sa likod. Ayun, gumagana. Sarap. Ayun, all working. Tingnan nyo, makakapal pa gulong yan guys. Oh. Makapal gulong. Dito, bago gulong sa dynamo nya. Ayan, tumatakbo to guys. Takboy natin.